Hello there. Andito kami ngayon sa GeoPark, Hong Kong GeoPark, UNESCO. Ito yung dam na nagsusupply ng drinking water sa buong Hong Kong. So, gusto ko lang i-show. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Kahit wala pang tao dyan. Please. Just sharing this clips. Baka loading din ako kasi mahina yung net ko. So, sino yan nandyan? Ang ganda eh. Who that? Wow, galing. Ernst! Ba't di ka sumama? Loading ko, Ernst. Ang ganda, Ernst. Super, ganda. Hi, Lynn Pila. Shout out to you. Hello, hello. Thank you for coming. I'm just trying to shout out. Congratulations. Thank you, Lalabs. Thank you, my loves. My loves. Kumusta? Loading ako? Am I loading? I just try to do the LS now. Thank you for the thumbs up, whoever do that. Ang ganda guys, super, as in. Thank you for the thumbs up sa sumilip. Thank you. Yes, sir. Hi, Sir Roy. What's up, man? What's up, man? Ang init-init, super. Woo! Hello! It's so hot in here. We are here at the crater. Hello, it's so hot in here. Loading ko. Sinsa itong pumasok? Sinsa. Hello, Shemen! Ma'am, yes, ma'am. Reporting for duty. Hello, yes, sir. It's too hot. I'm too hot. Charot! I'm too hot. Baka loading ako, no? Ito na, yun na lang tingnan nyo kasi nga maganda yun. Kaysa sa akin. Ang ganda niya, charot. Charotero ka, sir. Ang ganda. Ay, hala, akala ko na, flip ko na. Tsaka ko kasi. Ayan, ang ganda. Roy, huyoy, ay, hindi huyoy, the explorer. Wala, ang ganda talaga. Hindi ako makaget over sa ganda. I just really love water, clouds, mountains. Share na to kay sa share. Huwag mo na i-share kasi mabilisan lang to. Thank you, Shemen. Nasaan ba si si may-ari niyan? Ang ganda talaga ba? Bakit ang ganda nito? Alabat dito ako sa initan, no? Ang init-init. Oh my. Hala, hindi ko na mabasa. Sino itong nadumating? Miss Leslie. Miss Leslie, hello. Ang ganda ba? Tara, iuwi natin. Muisit. Pwede ba iuwi ito? Searching for you siya. Okay. Take your time. Take your time. Loading ko. Dear, bakit mainit? Hindi mainit talaga siya, sir. Totoong mainit. Di pa ako nakapunta dyan, sis. Punta ka dito. Merong dapat agahan lang kasi malayo siya sa Kabihasnan. Ay, 9 km from the, bus stop. Pero kami, usual, nag-taxi kami. Ang mahal ng taxi, grabe, almost $100. Tapos, wala. Wow, may dam. Dam naman talaga yung doon. Tapos ito, yan dyan. Ay, ayan dyan. Hindi na pala, nasa mukha ko lang pala. Yun doon, dam. Ito naman to, open sea. Hala, wala akong Sino to? Ate Lover Faith, hello. Hindi makabasa. Grabe siya. Hindi ka basa. Oy, may premiere pala ako mamaya, 9:30 PM PH time. If you have time, please join me there. Thank you for the thumbs up, Ate Love. Ang sabi nila. Ang ganda naman talaga niyang mukha na yan. Charot! It's just zero. WTF? Funny video.
Ala, hindi ako makabasa. Pasaylo, ali ka basa. Lalo, hindi makabasa. Ingat ka dyan. Thank you. Published na ba? Yes, already published. Pero, premiere nga siya 9:30. Shout out. Oh, hello. Ano yung Funny Zoa TV? Hi. Thank you guys sa pa-thumbs up. Ayan, madaming taxi na dumarating. Ano kaya yun? Nasa ano ko na siya banda? Roy Gold, di hoyer, dahil sa magandang view na handog mo, i-repress ko. Thank you sa repress. Ang init-init, pero at least may hangin konti. Konti lang. Ala, sige, posing pa, Maribel. Ano sa likod? Tarong basa ba? Hindi, ang init kasi hindi ko mabasa. Walang harang, wait lang. Okay lang, Ate Love. It's okay, it's perfectly fine. Ano lang naman to, try lang. Kasi nga, na-amaze lang talaga ako. Tapos hindi ko man alam paano ko i-vlog kasi nasa bag ko yung kaya tawag dito. Hindi ko alam ang i-vlog ko kasi puro lang siya ganito yung ginaganon-ganon ko. Sabi ko, wala naman masabi. Sinabi ko lang na ito yung nagsusupply ng water sa buong Hong Kong. Yun lang. Wala man akong sense kausap. Pero sabi ko, i-live ko na lang. Hi sis! Lovely self bags! Ay, saan ka sis? Nandito kami sa Saikong. Obviously, nasa saan na po? Sa GeoPark ako. Tapos, bitin pa yung ano ko. Oh. So, mamaya sunog na naman si Didot. Ano kayo? Nag-sunscreen? I forgot to put sunscreen. Bahala na nga. Hindi pa ako wala pa akong lipstick. Wala pa lipstick sa ganito ha. Hala, wala nang tao. Loading siguro ako. Loading ako? Am I loading? What have you? Hala, naligsan yung ano. Pumunta lang pala. Buti pa ang HK, back to normal na. Yes, Ate Love. Okay na sila. Okay na ang Hong Kong. Back to work na ang amo ko siguro bukas. Hindi ako makabasa. Kuha ba to? Buhangin, tubig, dahon Kuya Baynald, hello. Hello Kuya Baynald. Hala, ano yun? Ano naligsan? Yung ano, sa remix. Yung ano, sa baka. Madami kasing baka dito. Churubot. Doon na kaya nga yung magtangin para mas maganda yung makikita nyo. Hala, bakit tayo mag-flip? Flip! Ayan. Di ba ang ganda niya? Basta ang ganda talaga niya ba? Live talaga ako sa tubig. Basta makita ko ng green, blue. Basta I am obsessed with water, sky, mountains. Basta mga ganyan na elements. Hala, ano yun? Ano ang naligsan? Yun na nga. Tamsak dan. Thank you, Kuya Baynal, sa patamsak. Tara, iuwi back. Wala na yung nagamas din ha. Nagmas mi ganina te, pero dito sa ano, hindi lang, ang init kasi sobrang, wala naman, malayo naman yung mga tao, so okay lang. Pero pag nasa sentro, nagmamas pa din, or nasa bus, na ganyan, nagmamas pa din. Ang init talaga ba? Ay, mas maganda pala ganyan, pero pag nakaganyan, ano? Hindi makita eh, bugi ka di. Thank you sa nandyan. Thank you sa mga nagpaharang. Hala sila, busy na sila kaka-posing. Ako wala akong picture. Bahala nga kayo dyan. Pa-zoom. Ay, pa-zoom ka ako pala na zoom. Shucks. Paano ba i-zoom? Paano i-zoom? Ganyan? Ala. Paano i-zoom? Ala, oy, kanusa man ning Pinas na overlag gini sila. Ay. Ano man gud ate? Kanang naapa siya napay mga cases dira ba? Dito wala ba ya?
Ayun, nakapasok na. Thank you, Sir Roy, sa pa-refresh. I-zoom. Paano i-zoom? Ganyan? Hala, na super zoom naman yan. Ayun, ayun na nga. Yun, na-zoom na. Salbayas ka, Joker, ha? Sumbagon ka na ako ron. Wow, super zoom. Pasayloan ba? Di na lang mag-zoom, oy ga. Samo ka linyo. Ayog labda. Ay, pwede pala doon. Tapos, mas, baka mukha. Mas maliit ang mukha pag nakaganon. Nag-zoom na nga kanina. Ganyan. Lululula. Ang init talaga ba? Pero maganda yung hangin. Masarap ang hangin. Medyo, Bisaya. Medyo ano lang, medyo mafe-feel mo yung ano, normal na hangin ng dagat. Yung medyo malagkit, ganon. Ganon. Hala, sige pang bash ba. Hazel Jan Adventure, Tamsak Dan, hello host. Hello ate, hello sis. Nag-zoom na nga. Thank you guys. Hala ka na, ako yung signal diri ba? I'm amazed. Amazed talaga ako sa mga ganito. Mga ganyan. Tapos yung sky. Walang ganong clouds dyan. Dito ang mas magandang sky. Dito mas magandang sky here. Karon ba yata natapos ka na, te? I forgot. I forgot na yun. Wala pa kahimo. Pag still and dolor. I'm amazed and savage. Savage ka dyan. Dito na lang kaya ako gagawa ng mga video greetings na. Hello everyone. I just wanna greet Churba. Thank you. Charot. Congratulations. Congratulations to my friend for being monetized. Ay. That's so. Ang init ba? Ang ganda, oh, ito ang i-zoom ko. Maligid biya ka diha, dili ko mo katawa. Na kay idea ni. Ate love, hindi ko talaga alam. Ayan, i-zoom. Ay, super zoom naman yan. Ganyan. Paano ba i-zoom? Ganyan. Zoom. Zoom. Alam, pangit ang pagka-zoom din. Hello, paano ba paano ba ako magawa ng Ate Love? Ganoon lang ako. Wow, so good. Sabihin ko lang, oh, ang sexy. Oh. Plastic ko. Hindi ko kasi alam mga ganyan-ganyan. Mga picture, di ba? Hala, pero bakit ko ginusto? Mamaya, ang ano ko dito, yung sunog ko hanggang dito. So, good luck to my skin. Hoy, alis na tayo? Labs! Alis na tayo? Busy ko. Nanginabuhi. Aray, Diyos may marimar. Lord, tabang Jud. Yeah, flip daw cam kay Zoom dayon. Garaon kay ka Joker ha. Salamat sa 4 katao na nandyan sa 6 sa 6 ka thumbs up. Grabe, ang pangit ko naman din. OMG, balak nga. Okay ra, masunog na bitaw puter meron. Oh. Basher jud kay ni siya ba? Salamat sa inyo guys. Nag-sunscreen mo? Wala, naka? Wala ga, nakalimot ka niyo. Bitin. Hindi nga ako nag-lipstick. Ayan o ang baka.
Baka sakaling makita kitang muli. Ayan, may baka din, oh. Ay, baka. Doon pala yung baka. Saan? Inudaan. Hala, nag-loading pala ako. Ay, sorry. Sundugon lang ko tong watermelon kay naamiron sa ref. Sige, Ate Love. Dugana daw ang baka. Dagana. Imo ko yung pasungag. Amaw ka. Pasungag. Hindi siya masungag, ah? Ang laka, ano. Hala, wala akong lipstick, loves. Lipstick. Lipstickan mo nga ako. Charot. Ako maglagay ako nito, oh. Para ma-refresh yung ano ko. Hingi ako. Sorry. Ay, laya mo. Ay, wala eh. Wala. Panganap pa may ano, installation. Hello guys, nandito kayo. Matititer si ate. Oh my God, parang akong abat. Aswang? Ang sabi abat sa bisaya? Asa imo? Hala! Laz! May baka! Anin ka? Pula ano ako? Kapeng kay. Shee! Gusto niya yan sa pink. Shee! Ay. Visit ka. Drug daddy huyuhoy. Well, ayun, okay na. Thank you. Dili na siya manungag. Manungag na sa bahis. Ang init. What? Oh my God. Huwag mo nga akong anuhin. Baka. Di ikaw mo. Anong gamitin ko lipstick? Tingin ka sa kahara. Ano yung spray yung 69? Visit. Pangit man mga lipstick. Bisa man lang. Nakita. Tulo nilang katao lang dyan. Salamat. Thank you guys. Kuya, jangan ulit tawo. Puro kulay. Alas 4 at so, Hiniwalayan mo na si Algari. bibig mo.
Alisan nga kita dyan. Ang dami mo sinabi. May hangin na. Nandyan pa kayo? Hindi sila. Ha? Hindi kong siko? Pag sure ay. Nice kayo mag-hug dira ay. Yes sila. Wag nindot dire. Pwede tayo alis? Ako sila ay. Yes, are we not going yet? Pwede tayo alis? Then, what are you waiting for? What are you waiting for? Love me like you do. Wala, ang dami-daming baka. Tingnan nyo. Asan na ba yun? 1, 2, andun sa likod. Tapos meron pa dito. Na nakikihalubilo sa ano. Pabasa daw itong map ba to? Sure. Ito? Dire pa lang sa likod pagkakasa. Mabasa niyo? Oh. Holy cow. Holy cow. Dire kita makatoda. Dire oh. Ay pwede magaling mapapintaw dire. Ako. Pinchaw ka to. Pinchaw. Pinchaw. Iba naman yan. Pintaw. Ay, Pinchaw? Iba naman yung pinchaw. pintaw. oo. We will I've go been there. I've been there. We will go there next. Sabi kong map sa amiw ka. Pinchaw. Baya. Kaya nag-lunch na kayo. Anong lunch nyo? Wala kami nag-lunch, sinapay lang. Ay, kay istorya yung sana nang iyak ka blok-blok. Akang galing ko kay Sanay. Nagkasabat ako. Abi ko ako pag yung istorya na. Bumuli. Ano galing? Halilas, meron ang pain sa loob. Pwede kuhunin mo? Hindi kunin mo kayo. Kunin mo lang. Sabi na, please, sa big packet. Yung payo mo? With chow in status. Hindi na pa. Ito sa may TikTok niya. TikTok. Kung naalas yung Tony, bilok. You get the floor, please. Wow, ay. Taga-tuya sa amin sa dili, naging dara ka. Isa na lang nabilin. Ikaw na lang, Joker. Nati Love. Who you? Dala ka mo na sa Thailand na patay. Bisaya na lalagi tagadihan, no? Bainal, salamat. Salamat kuya ha. Salamat. Magpayong ta. Kay murag init kayo, Jod. Ate Love, thank you. Mga Ilongga yung mga kasama ko. Sana ko upo. Ang nito kasi upuan dyan. Pwede siya upuan pero baka mabusaw-sawon ako mamaya. Try ko na. Ang init nga pala talaga. Oh my God. Oh, JD. I-end ko na kaya, no? Ay, naka 23 minutes na po. Naka 23 minutes na po si Didots. Ang ganda talaga ba? Na, ano, view. Uy, tara na. Hapon na. Luto na. Asa ta? Loves! Going where? Down or up? Of course! Tara na! Saan? Dito, dyan. Ay, sa baba daw. Let's go! Tara, let's... Sama kayo sa amin? I-share mo muna kung saan tayo, baka... Oo, no? Akala ko ba sa baba? Baba nga. And then? So we are here. And then, Isdam. Para makita natin to. Ito. Thanks, Ate Love. Ang earrings ba? Dili taraw. Unsay dili taraw? Unsay dili taraw, Joker? Wala ko nag-change yung earrings basta ano, hike lang kay hawa mano. Alam nga magpa chorba tag earrings. Thank you.
you sa 4 ka tao, sa 8 ka thumbs up. Or Ito ko sa album. Kung GeoPark ko kung ano dahil. UNESCO, Hong Kong. UNESCO, High Island, Hong Kong, UNESCO Global GeoPark. Gawa din kayo ng Hong Kong, UNESCO Global GeoPark. Global. GeoPark. Ang balon! May picture ginagawa dyan pa eh? Global. GeoPark. Para kung pito ang title. Hindi kita makaon karon man. Hindi ka. Sabi ako, Akala ko ba nagkaunang ka mo ng ano, tinapay? what is tinapay for the daytime like this? Why you bring rice? Because today we have full meal later. Then later, we'll talk about it like Uy, tara na. Ano ba? Hapon na. Wala pa nga nakahik. Pagkain na hindi nag-uusapan. So, sino? Papayat. Ano? Sige, host. Andito. Adto na ko. Sige, Kuya Amping. Salamat sa sa paglabay. Sa patamsa. Aray. Maagihan siya diha o inyo dito yun. Dito yun ang siya. Mahal kayang pamiliti. Layo kayo siya. Hala. Hala, ano siya? Layo kayo siya ang biyahe namin. Englishman conference. Englishman conference. English pa more. No, sabit tani. Uy, tara na. Lipstick pa more. Hala, naulap ko na Sir Roy. Baka lang ang pagkita ni mo, Sir. Hello, baka. Kasi tubig ginang lana ka dyan. Lana ka dyan. Kasi may I was there last week, Sisi. Oh, sino kasama mo, sis? Hi, Liz de la Manya Vlog. Oy, baka. Ito ba dito ba? Ito ba dito? Nga. Ito ba? baka 988 at ito tubigan mo. Ang daming baka. Baka kun ka. Diyoy, bakit may ana ihi sa ikot? Ha, meron? Sino? Nakaupo lang yun si Maribel yun. Ayan, umihi siya. Basic lang ang pamiliti. Will of you who keep graon kay Joker ha. Sumbagon ka na ko ron. Pasumbag ka lang. Lizelle Amanya Vlog. Hello, Lizelle. From Roy Guo. Sir Roy, nakita na ko imong imong FB. Ay, bakit kita binisaya? Nakita ko yung FB mo. Roy Manriquez Guol. Manriquez ba yun? Marquez. Marquez? Sorry. Ay, basta M. Sa'yo pa. Iba pala yung nakita ko, no? Hala sila. Ayaw na lang umalis. Ayaw nang umalis. Ba't tayo tawag mo? Call me if... At love, salamat sa paharang. Harang pa nga siya, di ba? So, ay, bakit ako nagpayong? FB. FB! Sorry na, Bisaya eh. Hala, si Joker. Kay basher kayo siya na ako ba? Bakit? Kagyan. Hello, Roy Guol from Lizelle Amanya Vlog. Bye, taxi. See you later. Alligator. Thank you sa pa F5. Thank you. Bisaya. Pud ko. Balos na lang. Balos na lang. Hala, I should have ay, kanina na ako lingkuran. Oh. Dirit mo lingkod. Hala, ang init naman dito. Bakit dito? Hoy, tara na ba? Ang init dito. Bakit kasi hindi pa yung bugo mo? Oh, dito. Ah! Hello? Text me? Mangyan sa London. Ano si Mangyan? Hello, Besh! Mangyan sa London. Aray. Bakit yung boses ko na? Kabukol. Disco. Kabukol din. Ha? Hindi naman nalata. Iting naman yun. Hello, Besh!
Kumusta? Alam, bakit yung ano, parang, alam niyo yung hangin sa ilong niyo, parang nasa loob ka ng airplane. I like, not, na, not enough air. Oy, may ano ako mamaya ha. Nakaka-tripod peanut. Bakit? Pero yung tripod ko, hiniram kasi ng friend ko. Nagpalit muna kami. Tapos yung sa kanya, sobrang kaya super magaan siya, hindi siya gaan. Kaya wiggle siya, wiggle. Hoy, dito tayo, oh! Love, wait! Guys, may premiere ako later, alligator. If you have time, please support if you can. Catch me. I'm falling for you. And I don't know what to do. So, para kasing hirap ka. Kasi guys, i-end ko na. Wala na akong signal. I-end ko na. Yung signal ko, wala na siya. Nagre-reconnecting na ako. So, thank you sa papunta. Thank you sa pa-thumbs up. Thank you sa paharang. At thank you sa support. Yun na nga. Joker, thank you so much. Bye-bye na. Wala akong signal. See you later. Nag-F5 pa siya. Pwede pala mag-rock climbing dito, loves. Excuse me. Tapos ka na mag-refresh, Joker. Signal ko is very poor, like me. Oh my God. Kuntian tubig. Kasi nga, maginit. Tingnan nyo guys, it's so pretty. Ay, Japanese na. Joker, i-add ko na. Because I'm a Japanese already. I'm a Japanese girl in a Barbie world. Apat pa katao. Aray, saan sila? My Ikaw kaya pa ba daang? Kaya pa ba ng data? Ikaw kaya pa ba ng data? Kaya nyo pa? Ate Love, thank you. Mangyan, best. Thank you so much sa pag-ani. Anong sasabihin ko sa vlog? Mag-end ako, Joker. Bye-bye.